And ito guys, naka-receive ako ng email. Then ito guys, na-receive ko na nga po yung 549.55 pesos. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito guys, kumita nga ako ng libre na 549.55 pesos. And no need to invite nga po dito sa application na to. So pag request ko nga po ng payment guys, i-click na lang po natin dito yung PayPal. And ilalagay nyo lang po yung email nyo sa PayPal para dun nga po siya papasok. And nakalagay dito guys, your payment is being processed. And ito guys, i-refresh ko nga lang to guys. At ayan, makikita nyo, 0 na nga lang po yung laman ng aking balance. Hintayin nga lang po natin na pumasok ito sa ating PayPal balance. And ito guys, naka-receive ako ng email. Then ito guys, na-receive ko na nga po yung 549.55 pesos. So ayan guys, sobrang legit. And ito guys, open nga po natin yung PayPal ko at makikita nyo nga po guys, ayan, 549.55 pesos. Diretso nga po ito at walang charge fee. And sa mga wala pa nga po na application na to guys, nasa description lang po yung link para madali nyo po itong ma-download. And ito guys, nasa video ko kung paano nga po ito gamitin itong pong application na to. And para ma-download nyo to guys, paste nyo lang po sa browser yung link na nilagay ko sa description ng video. And libre lang po itong i-download ng user ng App Store and Google Play Store. Pagka-sign in nyo, pwede nyong lilagin yung Facebook or Google account nyo. So, eto guys, kakatapos ko lang mag-answer ng survey ko. Then ito guys, click nyo to. Then settings. Then click nyo yung survey frequency. So, i-click nyo yung as many as possible. Ayan. Then, maximum length, any length. So, sa survey yan guys, yung tinutukoy dyan. Para kahit anong survey, pwede kayo. Then, click nyo rin yung your profile. Ayan. Ayan guys, kailangan nyo lang sagutan lahat ng nandyan. Mula auto hanggang sa pinakababa. Yung travel. Isa-isahin nyo yun guys kasi dyan magbe-base yung survey. Needed ma-fill up yung profile kasi dito i-base kung eligible kayo sa survey. And para mas maraming survey guys. Like ito, do you have access to a car? Submit nyo lang yung sagot nyo. Yan, lahat ng tanong na nandyan. Then ito, mayroon silang binibigay na points kada survey. So ito. So ayan guys. Ito lang yung mga survey na lumalabas. So, ayan guys, natapos ko na yung survey. So, yan na yung lumabas. Survey complete. After ko nung survey guys, pumasok na yung binigay nilang earning points sa balance ko. You can cash this out through PayPal, Bitcoin, and Ethereum. So, sa PayPal guys, need mo is maka 150 pesos na balance. Then, pwede mo na siyang i-redeem.
So, sa Bitcoin guys, kailangan ng 16,000 na Philippine peso para makapag-redeem. And Ethereum is 600 pesos. So guys, ang goal ko lang naman dito is yung PayPal. So, pag naka 150 pesos na ako, pwede ko na siyang ma-redeem. Basta guys, don't forget na ma-fill up nyo yung mga tanong dun sa your profile kasi mabibigyan ka ng mga survey and mas marami kung mapifill up nyo lahat yan isa-isa. Ayan. So, katulad nito guys, pag nasagutan mo to, may 38 pesos agad na ibibigay. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I know. Hidden Word Master.